Sudaw na laya o sudaw na lumbod pa? Boss, makuliton ka! Tinawan mo ka! Tama talaga, nagsulo-sulo ako sa tukad ay. Relax man ang gagayong ka mga dahon oh. Wow, na mga dahon yan ka, mga pistang dahon. Dahon. Boss, baka gusto mong dahon, boss. Seriously ka mo? Dahon. Kami ang team dahon. Ano? Quality. Kamagaro diyan ka para purotol kang tanong ni Papa digdi sa tukad ah. Tanong may mga tanong si Papa mo kayo. Uy, mga dahon na yan dyan oh. Baka balingoy man an. Ewan di dahon, kambalingoy, dahon kang kamuti, dahon kang dini. Ibang dahon in boss, dadar ko digdi. Good items. Yes. Good. Item. Kontroladoan mo. Ay kamob. Ano, Anong ilang kan? Sige na, boss. Kuha na, boss. Dahon nga ni ang klase nagsasabi nindo, di ko aram. Ani? Anong gusto mo? Sudaw na laya o sudaw na lumbod pa? Dahon interesado sa dahon nindo, kada ako lang mo naging tanong na dahon. Boss, Dahon na mo. Fresh. nakakabulong ini. Nakakabulong. Ata di ako interesado sa dahon nindo, saka di ka mo naging partungtong sa lupain ni Papa. Kapag ka mo naging naabutan, bingbang ang abot nindo. Sige na, boss. 50% off. Gusto mo? Oh, libre na sana sa imo. Dili mo para na may dumayong kang kakapayan mo. Ang dahon yan, kada ako lang mo naging dahon. Saka, kada ako pati ginagkauro ng kanding, baka tiga para darangin nindo. Ano yun eh? Tapos yung kiling-kiling kang ngudoy. Mag-order ka muna bago simbago ng ano mo, hapot mo. Mga piran. 50 lang. 50. Mababang presyo yan, boss, sa daan, boss. Sige na, boss. Order na, boss. 50 lang. Pero pag nag-order ako, siguradong sisimbagon mga apot ko na kung nagkarano ini. Wala problema kan, boss. Basta umorder ka nga, di. Sige, alin mo eh. Dahil ka mag... Boss, kung abong mo mag-order, boss, magtagarayo-rayo ka din sa pag-iling mi. Baka kung magdiklong pag-iling mi, mapano ka? Dali na, bakal na nga niyo. Mag-order ka na. Kukulit pati kang kaiba mo pati. Makulit talaga yan. Oh, sige tao. Yan, very good. 50. Anong nindo yan? Oh. Anong daon yan? Parang na. Diba? Boss, sige na, boss. Uni, pag nagkuha ka sa kuyang mas dakol ka ini, iyo ang pinaka-the best. Sige na, nagbayad na ako 50 sa rulang. Dali na. 50. 50 na nga ni. Sige na, di pa ka madali. Oh, Yan o. dahon. Ang istorya ang digdi dahon. Kasasaro ay, ano yun? Dahon! Kantidad na bagay ni kang bagas nun yan. Ini pati mga kabayan doon, di magkakateriwala ka nga nalaw guno. Ano ini? Pero ang tangan ini, oh. Boss, makuliton ka! Tinawan mo ka! Pag may nadinggi duman, lalagaon lang iniinom mo na mabubulong na. Bulong ng dinggi. Bulong ka sa dinggi, boss. Ay, tama. Ulong na ka magkakailing kayong digdi, boss. Na. Order na ini, utang, oh. Lista ko na lang ang pangalan mo. O sige na, pag... Pero pag di ka nagbayad mo niyan, gaganunta ka. Lista. Ano, boss? Order na, boss. Di ka pa nagkatatakot, men. O sige na, sige na, sige na. Atake, sige na. men. Sige na, sige Men. na, sige na. Men, Sige na, sige na. Palan. Oh, Balikan mo na sana ako, taga naman sa naman ako. magbayad ka. Bakal ko nagabos ini. Oh. Simbagon mo naman garo ang apot ko. Ah, sige, da problema, boss. Sisibag kung takakangapot mo. Ano yung marigin? Ano yung nagkitiwi-tiwi? This is inborn. Yes. May hilang yan, boss. Anong hilang kaya? Ika, tigpamara maliit mo kami. Nagapot sa naman ako. Kasi mo kung tano nagkahilang yan, boss. Argo-argo ko, tiwi-tiwi yan, boss. Naghahanap kami ng dahon ngunyan na pwedeng makabulong sa iya. Uni, Ini, ito sige gari si punon. yan, boss. Inborn man yan, boss. Pag pinangaki yan, medyo malipot-lipot ang panahon, kaya pirming may sipon. Apektado ang mata. Naghanap kami ng dahon na makabulong naman kayan, boss. Ika, grabe ang ano mo, ah. Sige na, aram ko na. Kaya Ano, pala hapon? kitinda ka mo ng mga ano, parang herbal. Yan, herbal, boss. Ano, tig-iisip mo sa mo, adik? Gawan ako kayo, ibang daw ng... Ika ba, boss? Grabe ba yung ano mo? Tubtuban mo, Sige na. sige na, doon ba na? Sige na, muli na ako. Salamat. Salamat man. Sige. Boss. Baka may nalingawan ka pa, boss. Halat lang. Ano na naman yan? Baka nagtitira ka ning ka po, boss. Dahil ka nakaturog, ikaw di turog-turog kung gusto. Yo! Magandang hapon po. Nandito na naman po ang aming team. Pahirap. Yes, guys, shout out po. Shout out pala kay Kristen May Rabalo, tsaka kay Walang Iba. Diyan sa Boy Boy Store, kay Jonas
Pizarro. Shout out. kung saan. Jonas. Jonas? Shout out po kay Cynthia Odinya. Yes. Yun lang po. Salamat po sa inyo. Maraming salamat po. Shoutout kay Joanna Lanon, tsaka doon sa Team Gogo na si Rias ng Carlo, pati sa asawa niya kay Jaira. Yo, shout out nga pala sa family Ayoste dyan sa Tanay at sa Leyte, Kalubian. At shout out din kay Boy Espirito na nanonood sa atin. Ayan, nagpa-shout out siya, nag-comment. So guys, yung mga gusto pong mag-shout out, please comment po sa comment section ng mga video namin kasi nililista po namin kung sino mga nagpa-shout out. So, yun lang po muna sa ngayon. Huwag pong kakalimutan, like, share, follow, and subscribe. Pahabol, special shoutout po kay nanay. Birthday niya po nung nakarang December 19. Di na mo nabati, siyempre nalingaw kami. Yan, shoutout kay nanay Munina Almonte Coloso, Tuburan. Birthday, belated Happy birthday mo, nay. So yun guys, huwag pong kakalimutan, like, share, follow, and subscribe. May YouTube channel po kami, Kuya Brad. At sa aming Facebook page, Kuya Brad, nandyan po, papakipalo na lang po. So wag pong kakalimutan, salamat po sa suporta. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Wag po kayong huminto guys. Nandito rin kaming lahat para magpasaya sa inyo. So thank you so much. Kami po ang Team Fire up!